This is Milky Blaze, gangster, rapper, vlogger, right here in Davao City. Hello for that, yo. Unexpected, nagkita mi di are sa Davao City, yo. Ako ang amigo ang nagpasikat sa Bingka. Bingka. Sumbay. Bisag asa, bingka, Ka. perting lamian. Bingka. Bisag asa, bingka, perting lamisa. Yeah, Bingka. Hastang lamia. Bingka. Hastang tampisa. Og mansanita, sumbay. Mansanitas yo, mansanitas. Mansanitas, imong gipangita na pud no. No, mansanitas na Wala. ipakita, no. Wala gid ko nagtuungan, nakita gid mi no kay Juan, na ko'y atuon rin. Dili na importante na sa Dili na ko pwede din isulti sa video. That is important matters and privacy. Okay, private conversation niya na ira personal. Basta nalipay ko, nakauban ako, nagpasikat sa Mansanitas og Bingka. Yeah. Bingka, superhero. Bisag asa. Asa, Bingka, perting lami. Nag-uban ako sa Milky Blaze. Milky Blaze, gangster rapper, vlogger, ayun, mga kauban ako sa industry when it comes from vlogging, vlogger. And ako na, shoutouts tayo kay Turmag. Yo, Magtek. Yo, ang pinakakusgan akong amigo o buutan nga pamilyado nga negosyante sa buhangin. Yan, ano yung negosyo, yo. Wala lang gusto magpakuan sa mga sticker nila, signage maker, yo, sa mga car, and then for the vehicles, yo, jeepney, or motorcycle, nindot na silang sticker layout, yo. Adto lang mo sa buhangin sa Metal Blade Shop ni Thor. Wag! Nga! Dili kumpleto ang kinabuhi kung wala. Karne! Yeah. Yeah! Patuol sa Lord! Ayan sa drug!